Mula sa Garchitorena town proper ay sumakay kami ng tricycle papuntang Harrison. Pagdating namin sa tabing dagat ay kailangan munang sumakay ng bangka para makatawid sa kabilang barangay. Mga 5 minuto lamang ang layo nito sa pupuntahan naming spot doon. Hindi gaano kaganda ang panahon noon dahil sa banta ng low pressure area o LPA kaya makulimlim ang kalangitan. Kahit ganoon ay tanaw na tanaw pa rin namin ang ganda ng kapaligiran at ang lawak ng karagatan. Dahil walang bakanting bangka na masasakyan ay hinaantay pa naming makabalik ito pakahatid ng kanilang pasahero. Kasama ang aking mga kaibigan at kapatid ay sumakay kaming lahat ng bangka upang baybayin ang nasabing lugar. Pagkadating namin ay naghanap agad kami ng habal-habal na pwedeng sakyan papuntang Gabao Hills at pagkatapos ay sumakay na kami. Mahigit 10 minuto ang biyahe papunta roon ngunit hindi mo mapapansin ang oras dahil sa napakaganda nitong tanawin. Makikita mo sa daan ang mga burol, palayan, mga talahib, at ang mga bulubundukin na nakapaligid dito.
Matapos ang nakakamanghang road trip experience namin ay nakarating na kami sa aming pupuntahan. Kinakailangang akyatin ang maliit na burol upang makita ang kabuoang itsura at tanawin ng lugar. Mga 5 minuto rin ang lalakarin papunta rito. Pagkarating namin sa tuktok ay tumambad agad sa amin ang napakalawak na tanawin. Makikita mo rito ang mga isla ng Garchitorena at Karamoan, at ang mga luntiang bulubundukin. Napakasarap rin ng simoy ng hangin dito. Matapos ang ilang minutong sightseeing, picture taking at kwentuhan ay bumalik na kami pauwi. Hanggang sa muli Partido Goers, ako po si David Con Rivero, at ito ang Let's Go Partido.